Sure dia. Picture mo. 又係拎到屎屎喺度滿晒又係。你去到嗰啲地方，你就會買。如果我哋行過嘅。Baka mahulog ka dyan, ha? Kakapusing mo, mahulog ka dyan. What? Butang ko na yung bag dito. Uy, bayot o. Nindot man dahil diri gabi na bayot o. Bayot, nindot o gabi dito ka na yung lights. Feels so right. Wow, fish. Wow. Dami na siya kuha. Oh, so many fish na. This one already working? Yeah? Wow, really? You just put there? Oh. Yeah, I like to sing it. Oh, nasa na. Kanina siya ka nagkuha na din siya ka nang dana fish na nagkuha na siya fish dito ba? Oh, work na din. Huh? Yeah, but I'm asking you, very nice because it is this one. Ade siya gusto You have fish. Yeah, no need to remove ah. Ano siya kuha? Oh. Abe sure ni hawaon siya. Medyo nga dagan like. Ingon siya ba? Dagan ko kay lugar ka
anong diri pa ko. Cái bên chủ thể ơi. Para makuha ko lahat yung aside sa freebies ba yung mga pera andyan sa inyo. Galit na. Wala! Ubus na! Sige. Anong exit ba? Anong exit yun, oy? Salamat, bye! Kita kids! Plancha ng kuwaning. Ahakoy. May winter. Baka inito. Di na damang klaro. Hindi siya kabalo. Tangtanga lagi ng antipara para makabalo ka. para Patangtanga lagi na yung mga antipara para makita ni mga gaon din yung sipi. Mag-gigo na kung light. Ali, dali, mag-picture daw. Ali, ali. Ang ferry. Suroy ba? Yang gak apa-apa, gak apa-apa. Emang pada angin. Susah gitu. Wala mo pusing manggod na siya. Ganahan ko siyang bag. Pero berarti ginawa, ginawa siya gitu. Anad ni. Ano ni gikan ko? Ano Ako ta na pwede ko baon lagi na. ito nag Europe or other country? Mas tugnaw mo. Ug taga China sila. Hala. Ha? Ug taga China oy dili ko. Suma ni nasaag ta. Dili ni mo ni dalan. Pati bakti kami na to. Dalan ba? Tikay bung na data. Hindot kay diri sa mundo kay nagi ko ng mga bata ba na ibahin. Wala lagi pa ko ng mga bata. Nagi sila ibahin, nagi sila yung mga play. Ano ba? Oh, picture da. Ininsik ba na? Ambot sa sana mga words. Ay, man tayo sumpah bener